Isang makabuluhang gabi na naman po mga kaparokya para sa ating lahat at sa lahat po ng mga sumusubaybay ng ating programang Conversations of Conversions, Monica through the words of Augustine. Ito po ay isang programa ng pagninilay at kwentuhan hinggil sa naging buhay ni Santa Monica. Ito po ay pinagkakagod sa inyo ng Santa Parish at po ang OAD de la Correa y de Santa Rita de Casia. At para po sa gabing ito ng ating paksang pag-uusapan, nais ko po munang ipakilala sa inyo ang ating mga makakasama para sa kwentuhan. Nariyan po si Frankie Jonathan Panganiban. Magandang gabi po sa lahat po ng mga taga-subaybay, sa mga kasapi po ng Hermanidad de la Correa y de Santa Rita de Casia, at sa kay Father Dennis po at kay Father Carty. Magandang gabi po. Fry Don, Fry po. At nariyan din po ang lagi nating kasama na si Fry Don Mauro mula sa Australia, miyembro ng Hermanidad. Magandang gabi po sa ating lahat at salamat po sa palagi niyong pagsubaybay sa atin, pagsama sa atin gabi-gabi para lalo nating mapagnilayan at mapaghandaan po ang darating na kapistahan ng Holy Mother Monica at Holy Father Augustine natin. So magandang gabi po at salamat po. At nariyan din po ang OAD, naririto po kasama po natin, no? Gabi-gabi ang ating OAD Director General for Secular Fraternities at OAD Postulator General, ang ating kaibigang Agustino Pari, live from Rome, Italy, Father Dennis Duwin Ruiz, OAD. Good evening po, Father. Magandang gabi sa lahat ng mga nanonood ngayon. Magandang gabi, Fray Paul, Fray Jonathan, Fray Don Mauro, and Father Carthy, Among Carthy. Sa lahat ng mga nanonood at sa mga hermandad na sumusubaybay gabi-gabi sa mga episodes natin. So we are already on the 5th day of our preparation, no? Sabi nga ni Don kanina. So welcome to this new episode for today, the fruit of her tears. Ayan po, Father. At gaya ng inyong nabanggit, Father Dennis, meron pa po tayong isang kasama, no? At patuloy na nakakasama dahil lagi po niyang pinauunlakan ng ating oras sa ating Conversations of Conversions. Ipapakilala ko po muna siya sa inyo. Siya po ang Director ng Bahay Pag-ibig at ng Munting Tahanan ng Nazareth at ang Induning Maya Pausok Center for Women and also the Children's Home. Siya rin po ang Archdiocesan Archivist and Assistant Exorcist ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, and also the Spiritual Director of Hermandad de la Correa y de Santa Rita de Casia. Pinapakilala ko po sa inyo ang kasama nating pari ngayon, si Reverend Father Carty Macalino. Hello po, Amo. Hello po, Father Dennis, Brother Paul, Brother Don, and Brother Jonathan. Sa mga parishioners po ng Santa Monica Parish, Mexico, magandang gabi po sa lahat. At sa lahat po miyembro ng Hermanidad, Santa Monica Pampanga Chapters, magandang gabi po at salamat po sa inyong pagsubaybay dito po sa ikalimang gabi ng ating Conversation of Conversions with Saint Monica and Saint Augustine. Tuloy po kayo at makinig ng mapalalim po natin ang ating devotion at kaalaman sa buhay ng ating mga patron na ating sinusundan sa ating pagpapakabanali. Magandang gabi po muli. Ayan, Fathers and Friars, mas nagiging makabuluhan po ang programang ito dahil sa patuloy na suporta ng ating Cura Paroko sa Santa Monica Parish, si Father Arnie Serrano, at syempre po ang PPC at PFC. Kasama po ang mga miyembro ng OAD Hermandad de la Correa y de Santa Rita de Casia. Magandang gabi po sa lahat ng members ng Hermandad. At upang mas lalo po nating mapagnilayan ang ating kwentuhan, narito po ang isang testimony mula sa ating kaparokya, sa ating paksang The Fruit of Tears. Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito po ako para isalaysay yung buhay ko. Bago po ako mag-desisyon na umuwi dito sa Pampanga, sa community, para maglingkod na sa Panginoon.
mahal kong mga anak. Kaya napag-desisyonan ko na maglingkod sa Panginoon. Hanggang sa marinig ko si Santa Monica, yung buhay niya, hindi man ganun kakilala ko siya. Pero in-apply ko siya sa aking buhay. Ang aking mga anak, hinahabilin ko sa kanya. Hanggang sa alam ko, ramdam ko sa sarili ko na nandyan na siya sa amin. Kung magkakaroon ako ng problema, siya ang tinatakbuhan ko, siya ang dinadasalan ko. Tinutugon niya naman yung mga dasal ko sa kanya para sa aking mga anak. Sa ngayon, gusto ko pa rin malaman ang buong istorya niya. Pati na sa kanyang anak na si San Agustin. Sana malaman ko pa kung ano yung mga buhay niya na inano niya sa kanyang anak. Na sana may apply ko rin sa sarili ko para sa aking mga anak. Sana gabayan ng kami ni Santa Monica, lalo-lalo ng aking mga anak. Mahal ko sila. Kaya ako nandito para mapabuti ang aking mga anak. Ayan po talagang yung testimony po nga natin ay bunga po talaga ng luha, no? Simula sa mga mensahe ng isang ina. Excited po ako actually sa topic natin tonight. Dahil, kumbaga, di ba, from our previous episodes before, napag-usapan po natin yung tears talaga. Ngayon, parang the fruit of the tears, the fruit of Monica's tears. Parang ito na, kumbaga, for me, yung light sa end of tunnel. Ito na bago yung rainbow after the rain. So, ako personally excited akong malaman kung ano ba yung naging bunga ng mga luha ni Santa Monica. Just because this episode for me is like an episode of hope. Kumbaga, as if we are saying to our viewers at saka sa mga sumusubaybay po natin na oo, umiiyak tayo ng napakatagal. Oo, marami na tayong ibinuhos na luha. Pero, at the end of it, ito na. Magbubunga at magbubunga. Minsan, nakakasabi nga natin sa mga previous episodes, nakaka-dishearten minsan kapag hindi seemingly na naririnig ng or na binibigay yung mga pinapakiusap natin sa ating mga pinagdarasal at iniiyakan. So, excited lang po ako sa episode natin ngayon. Kumbaga, malalaman natin through Monica and Agustin, ano ba yung naging bunga ng lahat ng mga panalangin at pagluha ni Santa Monica. Siguro nakikita niyo sa likod ko, no, yung mga tao dyan. Sino ba yan? No, yung obispo, si Saint Ambrose, and then yung nakabelo na may halo sa ulo, si Santa Monica, at isa dyan si San Agustin. Siguro sa lahat ng mga storya, no, stories of conversion, and we are having these conversations of conversion, palaging may pinapadala ang Diyos para maging tulay, no, sa kaligtasan at sa pagkakaintindi sa truth. Kaya isa dito sa pag-uusapan natin sa araw na to is Saint Ambrose. Ginawa siya ng Diyos, binigay siya ng Diyos para maging instrumento para kay San Agustin. So makikita niyo na, di ba, si San Agustin lumayas, no, from Carthage, iniwan niya yung nanay niya, tapos pumunta siya ng Roma, hindi siya nakontento.
Tapos may nag-invite sa kanya na naghahanap daw ng professor of rhetoric sa Milan, kaya pumunta siya doon sa Milan. Makikita natin dito na ang Diyos talaga may prepare para sa ating lahat na plano. And because of those episodes of Augustine's life na sa mga last episodes natin, nakarating siya sa Milan and he encountered this great Bishop Ambrose. Alam din natin na pati si Monica pumunta rin ng Milan, no? Kaya nakikita natin na nakikinig siya dahil sa last episode natin, di ba sinabi ni Augustine na twice a day pumupunta sa simbahan ng nanay niya. Kaya dito makikita natin na siguro ang first natin na pag-uusapan na ano ba ang disposisyon ni Monica when she arrived in Milan. Dahil nga alam natin na dahil nakafocus tayo ngayon sa story ni Monica to the words of Augustine, kaya tingnan rin natin kung nag-adjust ba si Monica sa siguro tawagan na itong bagong kultura na napuntahan niya dahil nga she came from North Africa. So doon sa North Africa, may mga practices and traditions ang mga Kristiyano na bumibisita sila sa libing ng mga martir. At anong ginagawa nila? No? Nagdadala sila ng wine, nagdadala sila mga makain, tapos pag bibisita sila, no, they drink the wine and saka kumakain sila doon sa lugar na nakalibing ang martir. But it was prohibited by Ambrose in Milan. Kaya when Monica started to practice this tradition of North Africa sa Milan, dahil bumibisita rin siya sa mga libingan ng mga martir sa Milan, parang sinabi ng guardian ng cemetery sa kanya, hindi yan pwedeng gawin dito. Dahil nga may abusong nangyayari ng iba, naglalasing, no? With the excuse of honoring the martyrs. Kaya ano ang disposisyon ni Monica? Agad-agad, she obeyed the indications of the local bishop. Why? Because napamahal sa kanya si Saint Ambrose. Napamahal sa kanya dahil alam niya na yun ang naging binigay ng Diyos na naging instrumento para sa anak niya. Because, di ba, sa last episode natin, sinasabi natin that Augustine started to love also Ambrose. Now, with the encounter that he had with Ambrose, and nakita ni Monica na malaki ang influence ni Ambrose sa anak niya. No? Augustine started to study Neoplatonic philosophy. No? Dahil nga si Ambrose ginagamit niya. No? And so, with this, makikita natin na talagang Monica was obedient, no? Especially during her time sa simbahan, sa obispo. Kaya siguro unang pagdinilayan natin yung obedience natin sa mga binigay ng Panginoon na sila yung mag-guide sa atin, ang mga shepherds natin in the persons of the local bishops in our dioceses, no, sa mga indikasyon na binibigay sa atin. Pakinggan natin si San Agustin kung ano ang sabi niya sa pinakita ng nanay niya about this matter. In his Confessions, from the book 6, sabi ni Augustine, she so piously and obediently embraced his wishes, no, of the bishop, that I myself wondered how readily she censored her own practice rather than discuss his prohibition. So hindi na po nakipag-debate si Monica dahil ito yung practices namin. No? Sometimes kasi, dinadala natin yung kaugalian natin sa lugar na hindi naman nila kaugalian. Siguro here, Saint Monica is teaching us to create the culture of love instead of bringing our differences. Siguro, hindi naman kailangan uniformity but unity of hearts, di ba yun yung spirituality ni Augustine, na kahit dalhin mo man yung kaugalian mo, but you are willing to say yes, no, sa mga kaugalian na ng mga tao kung saan ka pinadala ng Diyos, no, by especially with the practices of faith. No, kaya isa ito sa mga virtues talaga na kailangan nating tingnan sa buhay ni Santa Monica as we start this episode.
So dito po nagsimula na ang spiritual crisis ni Augustine. Why? Dahil yung ano kasi niya, yung puso niya, no, naghahanap na ng peace, the interior peace. And he started to talk and he met this old priest, Simplicianus of Milan, where he made his first confession. Sabi nila, dahil siya yung palagi niya nakakausap. So parang sinabi nila, it is with Simplicianus that Augustine made his first confession. Para nakapalagayan ng loob. Oo, para mapalabas yung ano yung nasa puso niya at nasa isip niya. And Simplicianus praised his cultural formation. Nakita rin ni Simplicianus kung anong meron si Agustin, yung intelligence niya. And he explained to him that Christianity is not an ideology, but a concrete witnessing. Kaya di ba kung naalala nyo, the Romans were converted to Christianity not because of only with preaching, dahil nga they were persecuted, but anong sabi ng mga pagans? See how they love each other. See how they love each other. Siguro ito yung una nating pagdinilayan ngayon, pag-uusapan natin ngayon, ang disposition ni Monica at ang restlessness now ni Augustine na handa na siya, binuksan niya ang pusong makinig ng ibang tao. Di ba alam niyo, walang sino mang gusto makipagdebate kay Agustin, even the bishop na parang nagalit kay Monica, di ba ayaw niya dahil alam nila na hindi natatalo si Augustine. And Augustine even boasted, he even boasted na marami daw siyang Kristiyanong pinahiya at napahiya. No, pero alam natin, dahil sinabi rin niya, dahil they were unprepared. Tama, Pads. Very, very glaring yung practice ni Santa Monica ng obedience, no? Tsaka, hindi lang siya sa episode na yan nangyari eh. Kung matatandaan natin previously, lahat ng, for example, yun nga, nabanggit nyo kanina, yung parang admonition ng bishop niya. Nakinig din siya. And then, parang nung na-deceive din siya ni Augustine na umalis siya, hindi siya nag-react negatively. Bumalik din siya sa old, parang yung usual na ginagawa niya. Usual life. Yeah, so it's easy to say na parang it's easy for her to go back at to bounce back. At yung acceptance na at this point in time, at this season of my life, ito yung hinihingi muna sa akin ng Panginoon. And she willingly embrace whatever na parang ipapahiwatig sa kanya, ibibigay sa kanya ng message ng Panginoon on that very moment or season, no? So maganda din po siyang i-emphasize din yung obedience talaga. Saka para po ang dating kay Saint Monica, yung pag naharap po siya sa problem, hindi po siya agad nagre-react. Parang nagde-discern po muna kung ano yung gagawin niya. At yun nga po, nagre-resort siya sa prayer at taking counsel sa mga priest or bishops. Ayan, ako po natatandaan ko, isa pong sinabi sa akin ng aking spiritual director when I was still a seminarian and even up to now, you can never go wrong with obedience. So lahat ng sasabihin sa iyo ng formator mo, ng immediate superior mo, kung titingnan mo parang first pinipersonal ka. Pero at the end of the day, when you come to realize and you enter and you follow their admonitions, may purpose pala yun kung bakit pinapagawa sa iyo yun. So meron silang nakikita na gusto mong i-improve sa buhay mo. So yung ganun. And then pangalawa, pag gusto mong mag-obey or if you want to practice obedience, dapat ready ka rin na kalimutan yung sarili mo. And you're also ready to pray so that the Lord will grant you the strength and the understanding to accept what your superior is trying to teach you through their instruction, yung ganon. And then
Nakikita din po natin ang pagmamahal ni Monica sa mga hinirang ng Diyos na mga ordained ministers. Clearly, in the life of Saint Monica, nakikita natin na nakikita ni Monica sa mga pare, sa mga obispo, na sila yung mga alter Christus or they minister in persona Christi. So yun yung laging nakikita ni Monica sa mga pare, obispo, sa mga ordained ministers. Yun po. At saka tama yung sinabi ni Father Carty, if I may add. Yung maganda din po sa obedience po ni Santa Monica, it is not just a blinding submission. Mag-o-obey ako kasi sige for the sake of mag-o-obey. Alam niya yung reason behind that obedience at dinidiscern niya at yung kumbaga yung obedience niya may kalakip na maturity in maturity at saka in terms of spiritual life, I would say, kasi mag-o-obey ako kasi ito yung pinapahiwatig sa akin ng Panginoon. Hindi lang siya mag-o-obey ako sige para mag-obey lang, para wala na ng pag-uusapan, yung ganon. Opo. So dito makikita natin na talagang yung virtues, no, hindi lang siguro dahil sa prayer, kailangan, si Monica talaga was a saintly woman, di ba? Sinabi na nga natin sa mga last episodes natin na parang even bishops praised Augustine for having such a mother. No? So dito, we go to the road of Augustine's conversion. Ano ba yung mga stepping stones or yung nagbukas ng pinto para talagang magbukas na ng puso si Augustine to be converted to the Catholic Christian faith? Ano to ginagamit ng Augustine? The Catholic Christian faith. First, so yan yung mga fruits. Yeah. Ngayon kasi parang sinasabi natin na I am Christian or I am Catholic, no? Parang ibig sabihin na pag Katoliko ka hindi ka Kristiyano, no? For them. Pero kay si Agustino talagang sinabi niya the Catholic Christian faith. No? So dito tingnan isa sa mga nagbukas sa daan for Augustine's conversion was that woman. No? That woman na kalibin niya, na sinasabi niya yung concubine niya, became a very important instrument for him. No? Nagiging daan rin siya. Why? Because the decision of that woman to dedicate also her life to God in Carthage. Kaya nga naiwan yung anak si Adeodatus with Augustine in Milan. So yun yung una dahil iniwan siya. At least wala na siyang, anong tawag nito? Wala nang nakatali sa kanya. Dahil nga, mahal rin niya ang babae. Mahal na mahal talaga niya ang babae. And he even acknowledged na yung babaeng yun ang nakatulong na parang hindi niya mapalabas yung inner passion niya for other things dahil nga gusto niyang maging faithful, magiging honest with that woman. Dahil nga, di ba sinabi natin sa mga last episodes natin na he doesn't want to follow the footsteps of his father, na ano yung ginawa niya ni Patricius kay Monica. And then second, the exemplary lives of Ambrose and Simplicianus. Di ba sinabi natin na Augustine started to listen to the sermons, to the homilies of Ambrose. No, the encounters with Ambrose. And then now with Simplicianus. No, na nakipag-usap siya sa matandang pare. And then Simplicianus indicated him how to embrace Christianity. And the next, the story of a friend, Pontitianus, na parang kababayan niya na pumunta ng Milan dahil nga parang nabakasyon ata. No? And this Pontitianus narrated to Augustine that sa lugar na doon siya na-assign, marami daw mga kalalakihan na iniwan ang careers at saka mga girlfriends. No? And started to dedicate themselves to God. Totally. No? Totally. Kaya for Augustine, di ba, siyempre, ngayon nakita na niya na ano ang buhay Kristiyano, tapos narinig niya from this friend na may mga kalalakihan pala na nag-alay ng buhay nila to follow the Lord.
And then the experience of Saint Anthony the Abbot. No, importante rin to sa conversion ni Augustine. Dahil nga yung mga sinabi kong mga kalalakihan before, yun yung mga sumunod sa buhay ni Saint Anthony the Abbot. No, when they started to, diba, yung sa ancient monasticism, the Fuga Mundi, iniwan nila lahat, ang mga cities nila, families nila, pumunta sila sa desert or sa mga lugar na walang tao. So, dito natin makikita na ito, isa to sa mga daan na nag-open for Augustine's conversion. Yung mga daan na yon, nagiging testimonies, nagiging witnessing element siya for the conversion of Augustine to live an ideal life, which he had always desired, na hindi naman niya nagawa dahil nga kulang yung parang courage niya. Di ba sabi niya palagi, bukas na Panginoon, no? Bukas na. In fact, during the experience of conversion, sabi niya, no, ngayon na, hindi na bukas. And he was confronted with their simplicity, but with spiritual greatness. Itong mga taong nakausap niya. While ang na-feel niya is his cultural greatness, but spiritual misery. Napakaliit niya in terms of spirituality. And then from there, that the interior battle starts. Bakit ano yung pumasok sa isip ni Augustine? A Christian life na may asawa? O that life of perfection living without asawa? Siguro ito yung pag-uusapan natin ngayon, kung ano yung mga, siguro we have this kind of experiences o may mga narinig tayong mga kaibigan natin o mga nakikilala natin na nagkaroon rin ng mga daan kung paano nabuksan yung daan para mapalapit sila o bumalik sila sa Panginoon o sa simbahan. Pats, curious lang po ako. By that time na ganyan na yung nararanasan po ni Saint Augustine, ano na yung kumusta na si Saint Monica? I mean, syempre siguro I imagine simple ano na yan victories, small victories na yan Syempre siguro na for me, Monica, no, intensified her prayers. Dahil nga natatakot din siya, di ba? Sinabi natin yesterday sa last episode natin na Monica journeyed with Augustine dahil nga kahit napalapit na siya sa Panginoon, syempre yung hila ng past lifestyle ni Augustine, hinihila pa rin siya. Kaya siguro at this very moment na sa buhay ni Augustine, mas parang na-deepen pa yung pamamaraan ng pagdarasal ni Monica dahil nga alam niya na yung battle parang mas nag-intensify na. Yan na. Intensify na at kailangan i-intensify niya yung prayers niya. Kaya nga sinasabi ni Augustine na yung nanay niya twice a day pumupunta sa simbahan. Pero it's amazing na looking back, kung titignan mo, si Monica parang I would say parang silent fighter, no? Parang kasi sa mga frontliner pero silent fighter kasi hindi niya binunganga ng anak niya, hindi siya naging balakid sa mga plano ng anak niya. Actually, in fact, permissive, hindi naman permissive, merong mga times na for sure ayaw niya yung ginagawa ng anak niya, pero hindi niya binungangaan, hindi siya naging sagabal sa anong gustong gawin ng anak niya, kumbaga. Pero still, yung presence niya felt. At saka yung prayers niya palaging nandoon. Di ba kung maalala mo doon last episode yun na pinag-usapan natin then when they were in Carthage, no? Di ba pumunta si Monica dahil doon na nakatira si Augustine for 8 years, no, in Carthage. Kaya pumunta na rin si Monica dahil nga may apo na rin siya. Siguro gusto niya makita yung apo niya. Monica changed her tactics. Diba? Sa Tagaste, palagi niya sinasabihan si Augustine na ganito, ito yung faith natin, ganito. Nakita niya na parang hindi umuobra. Diba? She prayed a lot, pero wala pa rin nangyari. Kaya she changed her tactics. Kaya sabi nga ni Augustine, she started to eat with me sa table. No, kahit iniisip ni Monica na this is a blasphemer yung anak niya, na hindi worthy na kumain kasabay niya.
But Monica nga, sabi ko kanina, changed her tactics. Kaya pinagdasal pa niya yung anak niya. At ngayon, hinayaan na niya na ang Diyos nang gumawa ng paraan through Ambrose and Simplicianus. So dito kasi nakita na ni Monica na yung hinihingi niya from God, parang nagkakatotoo na. Kaya silent na lang siya. Silent na frontliner na lang siya for the conversion of her son. At saka alam na alam po ni Monica kung hanggang saan lang yung kaya niya. At inaayaan niya yung Holy Spirit at ang Panginoon na gawin po yung mga bagay na sa pamamaraan na ipapakita nila. Kumbaga, it takes a deeper acceptance na hanggang dito lang ako as a human being. Pero it takes a great faith, parang shift naman na, o Panginoon, kayo na po kasi ginawa ko na po yung part ko at ina-acknowledge ko na gagawin, naniwala talaga siya na may gagawin ng Panginoon through these people. Ako po, dadagdagan ko lang po yung kay Don Mauro. Ako naniniwala ako, tinry ni Monica yung kanyang best na nakipag-conversation kay Augustine. Ito yung pananampalataya, ito yung dapat mong gawin, yung ginagawa mo, mali yan, yung mga ganon. And nakita niya na hindi siya naging successful sa ganong pamamaraan. Kaya naman, ang ginamit ni Santa Monica ay ang sandata ng panalangin at pananampalataya sa Diyos. Kumbaga, ipinasa Diyos na niya ang kanyang anak. Kung ako hindi ko po siya kayang baguhin, alam ko, Panginoon, kayo po ang makakaantig ng kanyang puso. At siguro isa rin sa mga dasal po ni Monica na gumamit ng taong Panginoon para makita ni Augustine kung ano ba talaga ang tunay na pananampalatayang Katolikong Kristiyano. At ito hindi lang sa pananalita, sa kaalaman na marunong si Agustin, kundi ito sa pagsasabuhay at pagbibigay ng konkretong pagpapakita ng pananampalatayang yun. And ako po, nung seminary ako, I am following a particular bishop. Hindi pa po siya bishop noon. Siya po yung nakasign sa EDSA Shrine. He was still the Monsignor Father Soc Villegas. And every Sunday po, nung nasa seminary ko, pag pre-day po namin, nagsisimba po sa EDSA Shrine. And I cannot forget in one of his homilies, he said, "Today, the Lord will not show Himself physically to us, telling us what to do. But today, in our present moment, the Lord will use people in order to show or to tell you what you are of what to do." Minsan ang Diyos tatawagin ka niya sa magitan ng mga taong nakakasalamuha mo. Mararamdaman mo ang presensya ng Diyos sa mga taong nagiging mabait sa iyo, sa mga taong sinasabing ipagdarasal ka nila, sa mga tao na pinaglilingkuran mo na nakakasama mo araw-araw. Ayan po. In my case po, meron po akong kaklase na nag-ask sa akin na mag-join sa Knights of the Altar. And then, ang nangyari po, naging active ako sa Knights of the Altar. And then, our parish priest then, the late Reverend Father Jose David, he was the very first priest who asked me, "Carti, gusto mo bang magpare? Tutulungan kita." In a way po, yung sinabi niyang sa akin, pinag-isipan ko po yun. Nung una, ayaw ko. Pero that particular instruction of my former parish priest na gusto mo bang magpare, parang lagi kong naririnig sa Diyos yun na pag nagdarasal ako, gusto kong magpare. Pag nag-serve ako, gusto kong magpare. Parang ganon. So, and then, through people, I have come to know the will of God. Yun din yung kinikwento ni Father Dennis kanina. So, dun sa mga taong nakasalamuha ni Augustine, nakita niya kung ano ang plano ng Diyos para sa kanya. So, yun yung fruits of the tears at saka prayers po ni Saint Monica for her son, Augustine. Fray Paul, baka mayroon kang madagdag sa experience mo bilang isang guro. Ayan, Father. Gaya po nung nabanggit ni Father Carty, gusto ko lang pong dagdagan yung punto ni Among kasi napakagandang pagnilayan po doon.
Di ba po yung pinag-uusapan natin is fruit of tears. And yung buhay po ni Saint Monica talagang her life living in accord with the Holy Spirit. Kasi hindi po yung kagustuhan niya yung sinundan niya yung kagustuhan ng Diyos. At lagi niyang ipinagpapa sa Diyos. Hindi yung sarili niya, kung hindi yung anak niya. So parang yung ano din po, no, letting the Holy Spirit work for it. Yung the fruits of the Holy Spirit ay parang naibalik po sa kanya, no? Hindi para sa akin po, figuratively speaking, yung the fruit of the tears also they're also reflecting to the fruits of the Holy Spirit na nakamit ni Saint Monica following the will of God. And I think isa pong magandang message nung pinag-uusapan natin after hearing your experiences and your stories po and your sharing, talaga kung masasabi natin na in life of Saint Monica, tears are prayers too. Yung luha niya, sabi nga po ni Fray Don kanina, unti-unti na niyang nakakamit yung nais ng Diyos para sa kanya. Kasi hindi po siya sumuko. No? And ito po yung isang napagninilayan ko habang nakikinig ako sa inyong mga mensahe, that tears are also prayers, that they travel, we communicate to God when we can speak anymore. Ako, if you would allow me to to summarize kumbaga yung pinag-usapan natin tonight, dahil uso naman po ang paggamit ng acronym lately. meron din akong 4-piece na takeaway ngayong gabi. I would say para sa pamumunga, kailangan ng panalangin, pagtangis, pananampalataya at paghihintay. Parang mahirapan ng mag-exam nito dahil yung 4-piece mo has something to do also with the 4-piece of Father Among Carthy. So dalawang na to, enumerations ha. So 8 numbers na to. So, siguro tatapusin rin natin tong episodes na to with the conversion of Augustine, no, in our one hot summer day, no, while he was in the garden under the fig tree. Narinig niya yung parang awit ng mga bata na tole lege, take and read, take and read. Ano yung nabasa ni Augustine? Kinuha niya yung letter of Paul to the Romans, no? Anong sabi doon? Let us behave decently as in the daytime. Dito bumabalik yung parang, di ba, yung light and darkness with Augustine, no? May naalala siya sa sect na dinaluhan niya before. As in the daytime, not in carousing or drunkenness. O dito, Among Carthy, Fray Jonathan. Not in sexual immorality or debauchery. Not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ and do not think about how to gratify the desires of the flesh. So dito talaga natamaan sapul na sapul. In fact, in one of his prayers, anong sabi ni Augustine? Lord, your word struck into my heart. Diba binasa niya from the word of God? Lord, your word struck into my heart, and from that moment, I have loved you. Minahalan niya ang Diyos. Kaya dito nawala na yung doubts niya, no? His doubts vanished away. Sabi niya in his confessions in the book 8 of sabi niya all the darkness of doubt vanished away. Sabi ni Augustine. And then anong nangyari? Pagkatapos niya sa experience na yon sa garden, nag-report siya kay Monica. Pinuntahan agad niya yung nanay niya. No? Ano ang ginawa ni Monica nung narinig niya ang parang nag-report si Augustine sa garden? Sinabi ni Augustine, ano yung experience sa garden? Monica rejoiced, sabi ni Augustine. Pakinggan natin si Augustine. Sabi niya, she rejoiced. We told her how it happened. She lives for joy and triumph and blessed you, who are able to do above that which we ask or think. For she perceived that you have given her more for me than to her pitiful and most sorrowful groanings.
So, dito nakita rin Augustine na nagpapasalamat si Monica dahil parang, di ba sinabi niya na mas marami pa raw ang natanggap niya kaysa mga dasal at mga iyak ni sa nanay niya. And you have converted her mourning into joy. Di ba ito yung pinag-usapan natin the other day? Much more plentiful than she had desired, and in a much more precious and pure way than she ever required, having grandchildren of my body. So this episode of the garden washed away Augustine's doubts that tormented him in all his life in search for true wisdom. So dito, he transferred, iniwan niya ang trabaho niya, ang pagtuturo niya, iniwan niya ang trabaho niya sa Imperial Palace, and he lived in a villa of Vericondus, yung narinig na natin na tinatawag na kasi si Chiacom. Dahil doon sila nagmi-meet na yung mga kasama niya, kasama ang anak niya at nanay niya. They started to have dialogues about things na makalangit. Okay. So dito, yan na yung fruits. Nakikita natin ang fruits. No? Tapos si Monica, walang ginawa na nagpa-party. Wala, hindi nagpa-party si Monica. Diba? With all humility, blessed God, no, for that fruit na nakuha niya. And dito, it signals that the mission of Monica is about to end. So siguro sa mga susunod na episodes, pakikinggan natin kung anong nangyari sa kanila. Okay. Sa buhay po ni Saint Monica, parang nakita ko po yung Bible verse na from First Letter of Peter, chapter 5, verse 7. Parang dala-dala po niya buong buhay niya yun, yung cast all your anxiety on Him and He cares for you. Yun po yung nakita ko sa kanya ngayon. Kaya biniyayaan po siya ni Lord. Sinagot ang kanyang mga dasal. And truly, we have a God of consolation. We have a God of consolation. Natawa lang ako dahil matapos kong sabihin yung last part, no? Parang naano tayo. Hindi na tayo natin. Parang in-enjoy din natin ang moment. Wala na. Parang sabi natin, wala na. Finish na. Tapos na. Na-struck ko yung heart natin. Hindi, totoo kasi sinubaybayan po natin from the start nung bata pa si Augustine. And then finally, yung fruits of the tears. Ayun na. Sinavor lang natin ang moment. Parang kasama dun sa, parang inunahan natin yung ecstasy sa Ostia. Oo nga. Parang may exclamation point na. Ayan. So, hindi pa rin natapos so dahil after ng experience ni Augustine sa garden, anong ginawa ni Augustine? He went to Ambrose and asked for books that could help him study the Catholic Christian faith. Talagang inaano ko to, Catholic Christian faith. No, hindi natin to kakalimutan. ECF. Bukas po yun, Father. Opo. Sa episode po natin yun. Saka ang maganda dito, diba binasa ko kanina from the words of Augustine, parang from that experience, nawala na yung niya, parang gusto niyang mag-asawa. Dahil di ba hinanapan siya ni Monica? Actually, nung umalis na yung babae, bumalik ng Carthage, yung kalibiin niya, hinanapan siya ni Monica. Ito ang nanay talaga nung naghahanap para mabuhay na. No? So, what she did, naghanap siya ng ma-partner kay Monica. Kay Augustine, sorry. Ma-partner kay Augustine. Pero yung 12 years old pa lang, no? Kulang pa ng 2 taon na pwedeng ikasal kay Augustine. Kaya parang providential rin yung 2 years na gap na hindi na nakahintay si Augustine and the conversion happened. No?
So dahil kung nag-asawa pa sana siya, wala na rin tayong Augustine na as we have now as sa mga teachings niya na talagang very deep, malalalim yung mga tinuturo niya sa atin about the mysteries of God and the heart of a person. Nung nawala na yung, di ba, he renounced the career that his father wanted for him, and he also left his work as a teacher in Milan, and he decided not to look for a wife nor honors in the world, no? Kaya iniwan niya lahat. So iyan rin kasi ang mga experiences ng mga tao na, di ba si Teresa of Avila, anong sabi niya? Solo Dios, basta. Basta. God is enough. Okay. So yun po. Ayan. Sige po, padagdag ko po panghuli. Isa pong paborito ko sinasabi ni St. Augustine is everything is grace. Lahat po nung nangyari sa buhay ni Augustine, even yung mga punto na napunta siya sa misery, sa mga wrong decisions na before, lahat po yun kung titingnan natin, grasya ng Diyos sa kanya. Correct. Kasi sa mga kadiliman na kanyang naranasan, doon siya nagsimula na hanapin ng katotohanan. At natagpuan nga po niya yung katotohanan, which is God Himself. So ako po, lagi ko rin sinasabi sa mga tao, even yung failure mo, yung suffering mo, yung nararanasan mong mabigat, meron ding grasyang tinuturo sa iyo yan ang Panginoon. Halimbawa, pag nag-fail ka, ang grasya nun, next time, hindi mo napapasukan ng desisyon na yan para hindi ka mahirapan, hindi ka magkamali ulit. So, kung titignan natin ang ating pong discussion ngayon at sa buong buhay ni St. Augustine at ni Monica, lahat po yan, even yung kanyang mga kamalian before, lahat yun ay naging daan para hanapin niya ang Panginoon na kanyang hinahanap-hanap. Diba? Sabi nga po nung isang kanta na gandang sinauna sa riwa, kay tagal bago kita minahal. Sabi po niya, no? At minahal lang niya yung Diyos nung natagpuan na niya ang Diyos na nagmahal sa kanya kahit na hindi niya minamahal ito nung una sa kanyang buhay po. Okay po. Para sa pangwakas po sa gabi nito, si Father Arnie Serrano para sa isang panalangin. Panalangin. O maluwalhating Santa Monica, inilulog namin sa iyo ang patungkol sa maraming mga batang ina na hindi pa handa sa pagiging ina. Malaking suliranin sa ngayon ang mga hindi ginustong pagbubuntis. Dahil dito, maraming mga kabataan ang nahinto sa pag-aaral upang harapin ang responsibilidad na ito na hindi naman nila kaya. Liwanagan po ninyo ang mga kabataan at bigyan mo ng mga guro na magpapaunawa sa kanila na ang pagtatalik ng hindi kasal ay mapanganib at isang kasalanan. Sila naway mamuhay sa kanilang pagiging bata nang hindi nagkakasala at gabayan sa mga kasiyahan ng mga bagay na espiritual. Amen. Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ayun po muli, salamat po Padres at saka mga fries sa isang makabuluhang gabi na naman. At malapit na po tayo sa ating almost last leg na po. So sa susunod po na, bukas po actually ang ating pag-uusapan naman is about the wisdom of Monica. So looking forward to that po. And for having you again po. Thank you so much po, Fathers and Fries. Salamat sa lahat. Salamat Po sa lahat. Maraming salamat, Father Dennis. Maraming salamat po. Have a good night po. Sa lahat.
Ha? Ingat po. Kaya Keep safe and keep healthy. Yung mga nanay dyan, kung hindi ngayon ang panahon para sa'yo, basta't maghintay ka lamang. Just like Monica. Correct. Salamat Okay po. po. Salamat po. Good night. Salamat po. Good night po. Ingat po sa lahat.